Hello my friend, nandito tayo sa Barangay Gatchawin, Arayat, Pampanga. Anong purok ito, boss? 5 po. Barangay Gatchawin, purok 5 my friend. Dito maraming mabibiling mga iba't ibang klaseng variety ng mga punla. Sili, talong, kamatis. Yan my friend. Papaya. My friend, kung gusto nyong bumili, punta lang kayo dito sa Barangay Gatchawin, Purok 5. My friend, along the highway. Hanapin nyo lang si... My friend, anong pangalan natin? Dodong. Dodong. Ayan. Si Dodong. Ayan my friend, maraming mga tanim niya. Yan maraming mga punla niya na... Ito my friend, malalaki na. Yan, napakaganda. Yan my friend, sa mga nagtatanong kung saan ako bumibili ng mga seedlings, dito lang sa Barangay Gatchawin, Arayat, Pampanga. Okay my friend, thank you.